Hi guys! Andito ang Tres Marias sa kabilang lupa namin. Ayan. Bisita iglesia. Bisita iglesia. Bisita sa Tres Marias Farm namin. Ito po yung aming Tres Marias Farm talaga na medyo napapabayaan na dahil andun kami sa kabilang bahay, sa kabilang lupa. At naluma na rin yung bahay dito ng Tres Marias. Diyan, oh, lumang-luma na. Napabayaan na ni Bunso. Si Bunso yung nakatira dito. Hindi na inalagaan yung bahay. So ito, punong-puno dati ng saging. Ngayon wala na. Natira na lang yung mga niyog na dating hindi pa namumunga. Pero ngayon, ito na siya. Ang dami ng bunga ng mga niyog. So andito po kami sa aming palayan na punong-puno ng maya. Kawawa naman. Walang nagbabantay kasi kung andito kami nakatira, lagi si Tres na andito. Ganun guys, pag hila niyan, oh. Banderitas, parang may fiesta. Yan eh. Dito nakatali yung mga nylon. Tapos hihilain mo lang yan guys. Tapos bigla mong bitawan. Ganun. Para gumalaw yung doon sa dulo. Ayan, ang daming maya nga. Yan. Ito, hilain natin to. Yun. Ang daming maya. Kawawa naman, walang nagbabantay. Mamaya niyan, wala na naman kaming makuha dito. So ayan, parang may inupahan dito si Father na may inupahan dito si Father na tao na magbabantay. Tapos ang ibabayad na lang, palay na lang kapag kapag nag-harvest na ba. Kaya lang inabutan namin, wala naman tao dito. Ito dapat yung pwesto niya, di ba? Ang ganda. Yan, nilagyan dyan ni Father ng upuan na merong trapal para umulan, hindi siya mababasa. Tapos dyan lang siya maghihila. Ito lang yung gagawin niya kapag may nakita siyang maya. Halimbawa yun sa dulo, ang daming maya sa dulo, hihilain niya lang to. Ganun. Diba? Yun, aalis yung mga maya. Medyo malayo din kasi to guys doon sa kabilang bahay. Kaya kung pabalik-balik dito si Tres, kawawa naman maglakad. Diba? Buti kung may kasama ako kasi pwede ako mag-stay dito para bantayan to. Kaya lang wala akong kasama. Alam nyo naman, si Tres ay palaging mag-isa. Andito naman si Dos. Nasa bahay na ulit si Dos. Ay nako, ito guys. Ito, kung maaalala nyo, ito yung aking garden noon na punong-puno ng talong, okra. Ito yun. Dito talaga yun sa Tres Marias Farm. Tapos yung dyan banda sa taas, yung strawberry ko dati. Tapos ito punong-puno to dati ng mga saging. Ngayon wala na. Iba talaga guys kapag wala nang nakatira masyado sa lupa mo. Although, binabalik-balikan naman to ni Father. Lagi naman dito si Father halos araw-araw. Pero iba talaga. Yung bahay namin na native house, ngayon sirang-sira na. Kasi nga, araw-araw walang tao. Walang babae na naglilinis. Yung mga dahon ng mga kahoy. Ayun. Nabulok na lang sa bakuran. Hindi na nawalisan. Ganon talaga yung buhay. Kaya nga dapat umuwi na si Jowari Wap. Kasi dito kami titira. Paayos namin yung bahay. Dito na lang kami. Tapos diba, ayan. Meron ng palayan. Aaralin niya na lang. Tapos gagawa kami dyan ng fish pan doon sa dulo. Fish pan. Sa dulo. Tapos pwede rin mag-ano ng baboy. Alaga ng baboy dito kasi napakababaw lang ng dito. Ng tubig. Hindi mahirap dito guys yung tubig. Sa puso lang pero ang ganda. Mababaw. Kahit mag-El Nino pa yan, hindi dito natutuyuan ng tubig. So ayan guys, punta muna kami doon sa dulo kasi pumunta talaga kami dito para
magpasto lang mga kalabaw dito kasi wala si Father andun sa bahay namin sa Albay. Kasi nga po guys, watak-watak ang aming ari-arian. Ari-arian talaga yung aming bahay. 3 bahay po yung binabalik-balikan. Kaya hati-hati kami. Naghahati-hati kami. Si Mother, every Friday hanggang Sunday, andun yun sa Albay, sa bahay namin doon, sa Albay. Si Tres, andun sa gitna, sa gitnang bahay, doon sa White House. Tapos dito sa Native House, sa Tres Marias, si Father, si Bunso. Kaya lang, si Bunso, ang daming alagang manok. Sa manok na lang si Bunso nakatutok talaga. Hindi na natutukan yung iba pang mga ano dito. Meron din siya doon mga taniman, kaya lang nainis kasi yung kanyang mga tanim na mais. At saka marami pa siyang mga tanim doon. Inuod daw guys, kahit inisprehan niya ng pampatay ng uod. Hindi raw mamatay-matay yung mga uod doon. Tapos mga insekto, kaya nainis si Bunso. Ayaw na magtanim-tanim. Nagbalik na naman ulit sa pag-aalaga ng mga manok na dati ayaw niya na sa mga manok kasi nga puro lang din gasto sa pagpakain. Di naman nabibinta niya yung mga pansabong. Ngayon bumabalik na naman, nag-aalaga na naman siya ng manok. Nag-i-enjoy daw siya mag-alaga ng manok. Tapos yung itik namin, nananatili pa rin na 8. 8 yung mga itik. Hindi na nadagdagan. Tapos yung pato ko, nawala na, kinain daw ng aso. So ayun guys, maglibot-libot muna tayo doon sa dulo. Libutin natin yung palay. Parang hindi maganda yung palay ngayon. Ay, maganda naman. Kaya lang parang hindi pantay. Yan ang ganda din naman ang bunga niya Pero parang hindi katulad ng dati na mahaba yung yun mahaba ang huway yung tawag sa amin. Siguro yung aming mga itik baka nangingitlog na naman kasi pinakawala na ni Bunso. Pag ganito kasing malapit nang mahinog yung mga palay, pinapakawala na yung itik. Naalala ko guys, nung andito pa ako nakatira, dito pa kami nag-stay sa bahay na to, dito sa lupa namin. Every morning namumulot ako ng itlog. Naku, ang daming itlog ko nakukuha sa mga tabi ng palayan. Minsan dito sa may ilog. Ngayon wala na. Hindi pa siguro nangingitlog yung mga itik. Yung karatig kasi palayan namin guys, ayun, nagpaani na. Kaya yung mga maya dito talaga sa palayan namin napunta. Kasi nga yung mga karatig palayan, tapos na, hindi sila sabay-sabay ngayon. Kasi dapat nakikipagsabayan sa mga katabi na palayan. Kaya lang, nauna yung isa, pangalawa si Father, yung andun sa kadulo, nagsisimula pa lang. Kaya kapag na-harvest to, doon na naman ulit sa baba pupunta yung mga maya. Kaya palayan ni Father ngayon yung napupuruhan ng mga maya kasi nga yung karatig na palayan, na-harvest na. Ayan, maraming isda dito guys. Dito kami dati na mimingwit nung andito pa ako. Kapag wala kaming ulam, pupunta lang kami dito. Tapos ayan, maglalagay kami ng dyan, bingwit. Maya-maya titingnan ko yan guys. Kung hindi naman, nagtatrap ako dyan ng parang screen, tinatrap ko dyan. Ayan, ang daming isda na nakakapasok. Kasi nga, maliit lang to. Yung yung maliit lang na sapa. Yung parang irrigation lang papunta sa palayan. Malinis to guys kasi wala dyan mga bahay. Kaya wala dito madumi. Wala dito nagpapaan ng mga dumi sa tubig na yan. Dyan sa ilog na yan. Kaya malinis yan. So ayan, kailangan pala, dapat pala ito na natabasan kasi ang sukal dito sa tabi. Hindi na talaga kasi ni Father kaya.
Kulang na talaga kami guys sa manpower. Samot-sari. Diyan sa gitna. Yung alaga kasi naming lupa. Nasa ano, 3. Ito talaga yung amin. Ito talaga yung amin na lupa. Itong Tres Marias to. 8 hektarya ata to. Or 6. Tapos, doon sa tinitirahan namin ngayon, bahay lang din yung amin doon. Tapos yung lupa doon, inaalagaan namin kila tita. Kami yung nag-aalaga ng lupa. Kapag nag-harvest ng nyug doon, 40-60 yung hatian. 60 sa may-ari, 40 lang sa amin. Kasi kami lang din yung, kumbaga kami lang yung trabahador. Kami lang yung nag-aalaga ng lupa nila. So okay naman yun, kahit papano, meron naman. Tapos yung ang amin lang doon, bahay, tapos tatanim lang din kami doon ng mga gulay-gulay para hindi nabibili sa palengke, mga pansarili na lang. Tapos dito si father kumukuha ng mga paninda niyang saging, pero doon meron din kami doon mga tanim na saging. Dito si father na kumukuha ng mga paninda niya kasi marami siya dyan mga sagingan dyan sa taas, doon sa dulo. Ayan guys, oh ang gaganda na ng mga niyog. Oh. Malis kami dito 2023. Hindi pa yan namumunga talagang mga niyog na yan. Ang bilis lang no. Ngayon oh, ang dami ng bunga. Yung baboyan namin dati dyan, ang tataba dyan ng mga baboy. Kulungan namin ng baboy dyan dati. Tas mga itik. So ayan, nakakamiss lang din. Malapit na mag-anihan din dito. Malapit na tong mahinog na palay. Konting kimbot na lang din. Wala ako nakitang tilapia. Dati ang daming tilapia dito. Ngayon wala na. Sisilip na rin kami guys kung mayroon mga prutas-prutas dito. Rambutan, maraming rambutan ako nakita doon sa may bahay. Hinog na. Yung kulay dilaw na rambutan. Tapos dito, mayroon ditong kasoy, guyabano. Dalandan din dyan. Ayun yung kalabaw, oh, ipapastol namin. Kaya kami pumunta dito para magpastol talaga kami ng kalabaw.